secret mo? Ang rated SPG top secret ko po is yung kinain kong Hungarian hotdog sa anak pala ng boss ko. Malaki po. 7.5 or 8. Nag-send siya ng picture. Yung picture niya, shit, parang tangkad, 7-footer. Tapos, maganda yung build-up ng katawan. Tapos may abs. Nasa room ko na. Wala nang intro-intro. Talagang ginrab niya yung ulo ko. Sinubsob niya dun sa Hungarian hotdog niya. Nabigla ako kasi parang, ano to? Sawa? Hawak ko sa liig habang kinakagat ko yung dibdib niya. Tapos, yung pababa pabalik dun sa alaga niya. Tapos bigla niyang hinawakan ako sa liig. Tinalikod niya ako. Hinawakan niya yung kamay ko. Tapos, ayun. Inattempt niya ipasok. Pero masakit eh. Good evening mga kabisyo, Luzon, Visayas, Mindanao at Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 9:04 PM, kasama nyo na naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, isang malamig na araw para sa ating tong lahat. Isang malamig na gabi na tila'y wala kang kayakap ngayon habang nasa isang tabi. Ganun ba ngayon ang nangyayari sa'yo, kabisyo? Pero mga kabisyo, ngayong Friday, makakasama nyo na naman ako simula alas 9 hanggang 12 midnight ang nag-iisang Titangelo para sa Top Secrets at Rocky Secret Files with Titangelo. Mga kabisyo, alam nyo naman kapag Friday, ito'y punong-puno ng K. Alam nyo ba yung K? Ka. Katatawanan. Ka. Katatawanan. Boy B, ano ba? Ka. Kakalimutan mo na siya? Ganun ba yun? Punong-puno tayo ng kalokohan. Yun yun. Pero mga kabisyo, samahan niyo po ako ngayon sa ating Rocky Secret Files na talaga namang panibikan nyo. Nakakain lang ako ng pizza, naging ganito yung boses ko. Talaga namang aabangan ninyo. Hindi ko na papatagalin mga kabisyo. Halika na. At ito ang patikim ng rated SPG. As in, Super Pack Gunner Secret File. Sa sobrang saya naming dalawa, nanigas ang ano ko. Aray ko, kabisyo. Tumigas ang ano. Yan po ang ating SPG. Secret Files ngayong gabi na to. Sa sobrang saya niya daw, nanigas daw ang ano niya. Ikaw ba, kabisyo, sa sobrang saya mo ba? Nanigas din ang ano mo? Diba? Marami naman tumitigas kapag sa sobrang saya natin. Tumitigas minsan yung tuhod natin. Diba? Tumitigas minsan yung panga natin. Tumitigas minsan yung balikat natin kasi kakahalakak natin, di ba? Sumasakit. Maraming tumitigas, kabisyo. Pero alamin natin kung ano ang tumigas sa letter sender natin ngayong gabi. Kaya mga kabisyo, samahan niyo po ako simula
Alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.